Hello mga ka-squad, this is Madas TV, I'm back. Ngayon po, ang topic natin ay papakita ko po sa inyo yung laman ng M4 gun case ko, which happen to be 39 or 40 inches long. Okay? So, kunin na natin guys. So mga ka-squad, good afternoon. So mga ka-squad, I'm back. Ito po yung room kung saan ako nagvo-vlog at saan kami nag-edit ng video and saan ginagawa yung reviews namin. Tsaka yung basic home-based printing business services din. Ayan guys, nandiyan po yung tutorial. So dito ko po ginawa lahat yun. So ngayon guys, lilinisin ko lang to. So just keep on watching. Okay? Habang nililinis ko to guys, bakit ko to pinapakita sa inyo? Para makita nyo guys, yung effort natin bago mag-start lahat ng vlog, bago mag-start lahat ng work. Ganito po siya ka. Pero naman, nag-e-enjoy naman ako. Syempre. Kasi hindi magiging successful ang business mo o yung ginagawa mo pag hindi po kayo nag-e-enjoy. Meron talagang proseso, hindi yung shortcut tayo. Para makita nyo, sa iba hindi to enjoy gawin, pero ako nag-enjoy ako gawin to. Alam mo yung masaya ka na may natapos kang trabaho dahil sa process na to. So it takes really hard work, passion. Syempre, sa lahat naman ng ginagawa natin, may kasamang passion yan. So, yun guys. Panoorin nyo na lang. Okay? Pag tinatamad na kayo panoorin, pwede na kayo mag-skip. So, ayan po. Ito po yung gun case ko. Ito, ililink ko po sa description kung saan ko po nabili. Okay, he's a very good friend of mine. So, solid po yung gun case na to. Hindi pa po ako gumawa ng review dito. So, ngayon, ang ano lang natin is kung ano yung laman. Okay? So, usually, ito po yung niraran ko depending po sa situation. Kung saan ako maglalaro, CQB lang ba, Milsim ba. So, may mga pinapalitan naman dyan sa loob. So, as of now, ito po yung nasa loob. Okay? So guys, dadaling ko kayo dito para yung video makita. So guys, bubuksan natin ulit yung gun case para maganda naman. Ayan. Tinet. Ayan po. So, ayan. Tawa ako sa sarili ko. Ayan guys. So ito po guys, yung laman ng gun case ko. Ayan. Okay? So depende po sa situation yan kung saan po ako maglalaro. It's either sa CQB area ba or sa juggle area. Usually naman ito, yung setup ko na to, ready for all around na to siya. Okay? So, unahin po natin is yung unit natin, yung M4 unit natin, na The Reaper yung tawag ko. Okay? So, why The Reaper? Kasi run siya by Wolverine Reaper Generation 2 HPA engine. Electromechanical siya guys. Wala siyang FCU, wala siyang automatic semi-only siya. Pero, pag pinindot ko yan, parang automatic yan, depende sa bilis ng daliri nyo. Okay, ganun din ka, bilis yung tada ng bunganga ko. Anyway guys. Ayan guys. Anyway, yung M4 ko, and then, ang next natin is, syempre, kailangan natin ng magazine. Ayan. Itong magazine ko po is Modify Mid-Cap Magazine, 190 rounds, 195 rounds, I think. And, ang reloader niya po is, para po makareload tayo dyan, mas okay po may ganito tayo. Ito po yung next natin. Number 1 is yung M4 unit natin. Number 2 is yung Modify M4 Mid-Cap Magazine. Number 3, ito pong reloader natin. So, papakita ko lang sa inyo kung paano siya ginagamit. Yan lang po. Okay, tapos ikot-ikot na po siya. Yan. Nakita nyo po. At mabilis lang po yan. Sobrang bilis na mag-reload. Tapos, ang next po natin is number 4, yung red dot natin. Ayan. So, this is a T2 red dot. Ayan po. So, I also run ito po, yung Seymour. Pwede siya pang pistol. Pwede rin siya pang M4. Depende po sa trip ko sa araw na yun. Ang next, ang ka-fifth item po natin ay silencer naman. So, ito po. Ito yung silencer na to. Ayan. Around mga 6.5 inches
or 7 inches po to. Okay. Ano po siya? Quick detach po siya. M4 natatanggal po yan. Oh, hirap. Anyway, yon. Ang next po natin, dalawa po yung dala ko, is yung tracer naman. Naglalaro po ako ng indoor. Ito po yung gamit. Okay, ililink ko po sa description kung saan ko po ito nabili. May videos na po ako gameplay gamit to. Pati na panoorin nyo po kung baka gusto nyo kumuha ng ganyan. Maganda po, sulit po, magaan. Okay, nakakatulong din siya sa noise suppression, pero not like this, itong silencer ko. So, ang next naman natin is flashlight, lalo na sa indoor, kailangan natin to. Meron na po siyang pressure switch, okay? So, pag pinindot yan, mag-on yung light. Ganun po. Okay. So, ilan na? 6 na yon. 6, 7 item po, 7th item. Bat stock po. Which is dapat di naman yan kasama na yan dito. So since nandito po siya, nakaseparate siya, i-include na po natin yon. Kasi hindi po siya kasya pag nakaganito, hindi na kasya dito. Okay? Kasi naka drop stock na po yung M4 ko. Okay? And doon naman tayo sa flash hider. Yan. So dalawa po yung dala ko, flash hider. Kung gusto ko po maingay, nilagay ko po to or ito. Depende na po din sa mood ko nung araw na yun. Okay. And syempre rubber tape, kailangan natin yan. Tsaka itong battery para sa solenoid ng HP engine natin. Okay guys. So yung tools ko naman, separate po yan. Separate po yung tools ko. Hindi ko po nilalagay sa gun case kasi masyado na pong masikip. But if makahanap po ako ng tools na kompleto na po lahat na minimal lang, pwede ko siyang ilagay dito para isang pack na lang, okay? So, at hindi po natin makakalimutan, syempre, yung patches po. Ayan, nilalagay ko po yan dyan lagi. Ano po yan? Extra patches ko po. Fan po ako, fan po kami dito ng patches namin because talagang pinapalaki namin yung community ng Squad QB. Pinopromote namin. Ayan po guys. So, kung ayaw nyo ng promotion, huwag nyo na panoorin, skip nyo na to. Anyway, ayan. So, ito lang po yung laman ng gun case ko. So, if you have any questions kung saan ko ito nabili, just comment down below. Since pinakita ko na rin sa inyo yung M4 gun case ko, then papakita ko na rin sa inyo yung pistol gun case ko. Isasama na lang po natin para isang video na lang po. So, kukunin ko lang guys, okay? So, ayan po. Ito po yung pistol gun case ko. Kung sa mga nagtatanong po or gusto makita yung review ko nito, meron po akong ginawang video. Ni-review ko po to. Stress test po, product test. Makikita nyo po doon lahat. Okay? So, isasarado po muna natin to. Ayan. Usually po, ang ginagawa ko po, dalawa po talaga dinadala ko. Ito tsaka yung pistol ko. Nilalagay ko lang sa sasakyan. Depende po kung ano yung gagamitin ko. Yun lang po yung ilalabas ko sa field namin. So, bubuksan na po natin. Nahulog. Ito rin natin guys. So, ito po yung laman ng pistol gun case ko. So, number 1, ito po yung pistol natin. So, kunin natin yung pistol. So, yung TM high kappa ko po. Yung slide po nito, Gunsmith Brothers. So, sa next video na lang po yan. Kung product review po ako sa pistol na to. Anyway, tapos yung next po niyan is yung flashlight ko po. Ito po yung TLR1. Yan po. Sa Amazon ko pa to binili. Next naman is syempre yung magazine natin. Kailangan natin yan. Kasi pag wala kayo niyan, paano po kayo maglalaro? Paano nyo po ipuputok yon? Baril nyo. Okay? And number 3, ito po, yung tracer unit naman. So, ito po yung tracer unit para po umilaw yung tracer BBs natin, yung glow in the dark po. So, pwede po ito gamitin sa M4. Yung mahaba ko rin na tracer, pwede rin gamitin sa pistol ko. Which is mas magaan naman sila. Yun nga lang, merong pros and cons doon. Okay? So, syempre, mas mahaba, mas mahirap mag-maneuver, mas maiksi, mas madali mag-maneuver. And, syempre kung yung ano naman, sa lakas naman ng ilaw, so sa another review ko na yon gagawin. So, ito lang guys. Ayan po yung laman ng mga gun cases ko. So, pag pupunta po ako sa game site. So, okay guys. Close na natin. So mga ka-squad, natapos na po yung What's Inside Madas TV's
gun cases. So, yan po yung style ko kung paano ako nag-prepare ng mga gamit at saka ng mga laman. Minsan, excessive na po. Hindi naman po kailangan. So, depende po yan. Iba-ibang tao, iba-ibang player, iba-ibang style, iba-ibang preference. Gusto nyo rin ganitong setup and then, ayan po. Ganun lang po siya guys. So, mga ka-squad, thank you for watching. Please don't forget to comment down below kung meron kayong mga suggestions. Okay, subscribe, like, and share para sa susunod natin mga vlogs pa. And then guys, follow nyo rin yung Squad QB, collaboration with SI3G, Mr. Gray. So, marami pa po sila, Code Red Bacardi, si Deadeye Airsoft, and sino pa po yung mga YouTubers po, yung mga content creators po. Sana po magsama-sama po kami lahat, okay, sa isang vlog. So, anyway guys, see you and thank you for watching.